I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Ayan, inantay namin si Chowie. Ayan. Kompletong family, kulang kami ng dalawa. Yung isa sa Japan, yung isa busy, may trabaho. Ayan. Ito yung mga relative po namin dito sa St. Peter. Papakita ko po sa inyo. Ito po yung nanay ko, Juanita Q. Ginto. Yung pong Q, Kiambaw po yan. Apelido po yan nung nanay niya. Tapos ito yung apelido ng tatay niya, Ginto. Ang mga Ginto po, taga Masantol po yan. Tapos yung Q, yung Kiambaw, Masantol Makabebe din po yan. Ito yung nanay naman niya, nandito. Nanay at tatay niya. Ito. Wala tayong dalang pambula. Yan. Ito, si Abel. Abel L. Ginto. Yan. Yan yung tatay ng nanay ko. Yung pong L, hindi ko po alam. Tol, sino nakakaalam sa inyo? Han? Dara? Dara? Dara, ano po yung L ni Apo? Ni Apong Ben? Lakap? Okay, ayun. Abel Lakap Ginto. Yan. Ito yung apelido ng nanay ni Apong Ben. Yung tatay po ng nanay ko, Lakap. So, Abel Lakap Ginto. Yan. Ang sumunod po yung nanay po ng nanay ko, si Maria T. Kiambaw. Babe, tanong mo nga kay Dara yun nung ano. Babe, tanong mo nga kay Dara. Yun tini Apo Maria. T. Tolentino. Ayun, Maria Tolentino Kiambaw. Ayan, maliwanag. Tapos kapatid ng nanay ko to, si Severino Kiambaw Ginto. Si Santiago Cortez, ito po yung asawa po ng tiyahin ko. Ayan, si Dara Edna. Ayan, Santiago Cortez, taga Colgante. Taga Colgante po ito. Ito, nakatira po ito sa San Pablo, Laguna. Ayan. Apit na undas. Tapos itong dito, ito. Ito si Honorato si Lumba. Asawa po ito ng nanay ko. Yan, Honorato si Lumba. Yung sin, hindi ko po alam po ano yung sin niya. Yan. Tapos ito katabi naman niya si Abel Kiambaw Ginto Jr. Ito po kapatid po ng nanay ko. Yan. Abel, kapangalan po ng tatay niya, Abel Jr. Abel Kiambaw Ginto Jr. Yan. Namatay po siya 2005. Sunod-sunod na po yan. Si Apong Abel yan, siya lang mag-isa dyan, no kuya? No? Hindi, si Bapa to. Bapan Junior. Ay, Bapan Junior. O kaya Junior. Yun doon yung senior. Nandun. Oo, yung senior. Ayan. Abel Kiambaw Ginto Jr. OG. Ito si Bapa. Yung si ni Bapang OG, ano po yun? Yung middle name niya. Hindi nyo po alam yun si? Kano? Ayun. Honorato Cano Lumba. Yan. Oh, paano si ano? Paano si Chowie? Ando na rin po eh. Nandun na? Okay, ayan. Kami po aalis na, magpapalam na kami sa nanay namin. Nanay. Babalik kami uli mo. Happy birthday. Happy birthday po nanay. Happy birthday nanay. Ineben. Happy birthday, Nay. Nanay. Sige po. Nagmamadali din yung kuya ko. Ayan. Tumindog ng kotse. Basta sa pagkain, gutom kagad. Oo, wala pagkain. Ako yan. Ayan, nasakay na ako. Dito na po kami kay Apo. Yung sarap na kainan dito sa Akagi.
Ito po yung eat all you can. Yan. Pipili naman kami. Baka mahuli. Pili naman kami, baka maubusan ako. Dito po kami kay Apple. Bakit na? Anak. Ay, ka muna na sa ay, hello, makikita po yan. Hello. Kasi baby mo. Ito. Ano ka ganun ng baby? Oh, you sit down. Anak, kumain ka. Kung bahala sa anak mo, ha? Come here. We're going to eat, okay? You sit down properly, slowly. Okay, very good. Now, you listen to Baba, ha? Nakadiki yan. Do you want this? Ha? Kapalitan ko na anak, ha? No. Kumain ka, ha? Ito mo. Buwang. Sige, anak, kumain ko. Sige, okay. Here. Patient mo. Sabi ko, what do you want to drink? Kailangan ko mag-practice na naman ito. Kumain ka niya, ha? Ay, sakisuin ko lang muna. Sige. Yeah, daddy, you have to brush with her. Yan, natulog ako, ma'am. Did you sleep? Did you take your nap? Ha? Did you take your nap? No. Kaya dito yun nga. Okay. Yan po yung mga pagkain nila. Wow! Yan. Yes, power. Ay, ano po yun? Ya. Ya. To, nandun na. Ayun na. Ay, nandun na. Ito yung binalikan nila rito. Ito yung pinuntahan nila. Ito yung nakita nila sa vlog ko. Yan, Wow. yung bulaklak na yan. Kaya gusto nila matikman yan. Yan, tol. Ito tama-tama ito sa usawan. Yan. Oo nga. Kakauwi na. Galing ka. Nakita, pinablog kasi ni Kuya yung pagpuplaga sila pumunta dito. Oo. Eh, nakakainggit itong chicharon ko lang. Okay. Ayan. Yan na yung mga menu nila. Yay! Yes. Tawad lang ako. Yung ano mo, yung suka mo. Nandito na. Meron na. Okay. Hinalo mo na. Ayan. Sila. Ito na. Meron na. Favorite din ni Kuya yan. Kuha na kayo. Pero Reynold, may chicharon bulaklak na. May chicharon bulaklak. Ay, yung lola, hindi makakain. Nandiyan ang apo. Dara, babalik po kayo doon. May chichirong bulaklak doon. Yan. Oh, kukuha ko pagkain. Yun o. Kuya, parang inuna mo yung minatamis. Ayoko kumain ng kanin. Dessert yan eh. Ayoko, dessert lang ako. Kasama dito, ma? Oo. Betul lah kalau dik.
Ayan, mamaya na po mga princess at kain po kami. Tara, kain po tayo. Sinusubo sa inyo. Yung aking nakainin. Tapos mamaya, ito naman. Ayan. Mamaya na po. Kain muna kami. Ayan. Ito masarap dito. Churong block. Terus tahu gitu, Ben? Dito. Ay, chicken. Ano? Ewan ko, chicken roll ba? O butin ko? Ang butin ko. Ano yan? Lengua. Wow. Nagda-date kami. Ito. Balut! Wow. Adobo yata yan. Sobrang kanin, sobrang plato. Sobrang kanin. Wow. Marami po sa pwede kain dito. Marami po sa mamimili ka pa nito. Lahat po na po tayo. Hindi nakalagay doon. Lahat tayo. Lahat. Siyam lahat. Siyam ang klaseng ulam. Pwede nyo pa ini. Kasi unlimited po ito eh. Eat all you can. At pera pa yung dessert. Yung dessert kaya pinakita ko sa inyo. Yan. Tapos ito pa kasama. Samyup pa. Ito samyup. Yan. Kasama yan. Unlimited. Wow. Yan. Kaya kung kaya nyo ubusin niya sa magkano kasi? 279. Sa halagang 279 kada tao. Panalo. Pasok sa banga. May okasyon pwede dito. Oh, kami okasyon. Ayos dito. Tapos, meron siyang leftover. Ang leftover nila rito, excuse me, 150 pesos. Per plate. No? 150 pesos sa plate. Kaya siyempre, pagka ganitong kasarap ang pagkain, hindi, wala ka nang ititira. Panalo. Ito naman o yung dessert ko. Ayan. Wow. Naman, papaya, hinog na papaya, tapos saging na saba. Bagkat, kung tawagin yan sa amin dito sa Pampanga. Tsaka kamote. Kamoteng ube. Ayan. So, dessert muna tayo, dessert. Saging saba.
Sige. Di mo matigas yung saging niya, malambot. Sarap na kami. Uy, Dede, cover naman. Ayan o. Hanggang yan eh. Kaya nga daw kung galing sa tubig ko, kung gano'n, pari ko magbayad. Video yan. Yan, nakabidyo. Masarap ang pagkain mo dito. Ayun yung galing yung kulay black na yan. Sabi ng somay na ano. Oo, yan. Apong ano po, hanapin niyo po apong ano, masarap ang pagkain mo dito sa malasa. Doon sa CR doon. Si Vlogger. Si Vlogger. Ito. Vlogger. Ay, Ay! nakangiti siya. Oh. Nakangiti, nasa mood na siya eh. Ayun, nabimig ka rin. Oo. Kalitan eh. Oo. Sarap na niya eh, no? Kasama niya sa table ng kapitbahay niya. Ano yan? Iced tea? Hindi, ano yan? San Miguel. Chloe, apply ako sa yung bodyguard. Baka ma-hold up ka. Bago niyang necklace. Tsaka yung singsing niya, oh. Asan singsing? Oh, ganda naman. Uy. I know you want your ring. Hindi ka pa tapos kibigay na, inayasan mo ko. Tapos kibigay sa'yo na. Dito ka lang muna kay Lola. Wait, just give me a minute. Babae na po siya. Ay, hindi siya ano na. Hindi siya sanay. Bakit babae? Okay. Okay, don't try na. Don't try na. Napusok. Masikip na yung damit ko. Masikip na yung damit ko. Di na ako masyadong makahinga. Yan. Dito ko lang pala tapusin yung ating video. At maraming salamat po sa mga OFW na nanood po ng ating video. Tapos sila hanggang dulo. And at shout out po sa inyo. At lagi po ba mag-ingat. God bless po.